Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel, Ang Sarap Grabe. And my name is Mama Shirley. Ayan na, so bago natin tikman ang ating cookies and cream pastillas, marami na rin tayo nagawang iba't ibang klaseng recipe na ang gamit ay cookies and cream. Kung gusto niyo mapanood ito, at marami pang iba, pakiclick lang po yung link na nasa description box. Ito, may coating siya ng powdered milk. At ito naman ay wala. Ayan. So, kung gusto nyo rin na i-coat siya ng sugar, kasi nga medyo matamis na, ayoko naman na super tamis na yung ating dessert. Kasi nagpapatamis na meron na tayong condensed milk sa loob, meron na tayong powdered milk. So, I think that's enough sweet para i-coat pa natin ito ng sugar. So, ito yung nakuha ko talaga ng powdered milk na ginawa natin before sa pastillas. Naku, napaka-trending yan dito sa ating Ang Sarap Grabe channel. Ito naman, kung gusto nyo na medyo plain lang at walang coating, pwede rin naman para mas kita yung kanyang flavor ng cookies and cream. Para siya marble, diba? Black and white. Ang cute. So, tingnan na natin itong una na may coated na powdered milk. Wow! The best. Totoo lang, I highly suggest talaga na gumamit tayo ng powdered milk sa pag-coat ng pastillas kasi mas malinam naman siya yan. Kaysa sa sugar, alam nyo yung ang laka-laka ng granules, diba? Pwede naman tayo gumamit na mas maliit ng granules, kaya lang mas na-overpower ng tamis ang sugar yung pastillas mismo ng flavor. Kaya since na powdered milk yung ginamit natin sa loob, mas maganda talaga na gamitin natin ito ng pang-coating. Ang sarap. Yan. So, nakainom na ako ng tubig. Ito naman yung plain. Tignan nyo, oh. May buo-buo pa yung cookies and cream natin. Kung gusto nyo na pino yung cookies and cream, syempre, make sure na talagang pinong-pino yung pagkakapound natin ng cookies and cream. Since na gusto ko yung may makakagat ng konde, may chunky ng cookies and cream, na cookies, mas maganda sana kung ilang dik-dik na, mga 4 na beses na lang to 6 na beses. Ang sarap. Mas gusto ko yung ganitong itsura or texture ng pastillas, cookies and cream kaysa sa yung pinong-pino. Kanina, ang dami-dami ko kasi yung mga kakalala, mga kaibigan, na kapag nagko-cookies and cream ang pastillas sila, parang isang buo na, hinati-hati ito sa 3, yung pastillas mixture. Bakit? Kasi, para mabilis o mapapadali ang ating paghalo ng cookies and cream, isang bulk o isang kabuuan na ng pastillas, tapos hinalo natin yung crush na cookies and cream, medyo mahihirapan tayo sa paghalo. So, ang ginawa natin, di ba, kinat natin yung sa 3, mas madali siyang haluin. Kasi, syempre, mas maliit yung form ng pastillas. Yun lang po yung tip namin sa inyo. Ayan po, maraming salamat sa inyo lahat. Tsaka, hindi siya matamis, promise. Hindi nakakaumay. Ayan po, maraming salamat sa inyo lahat. At kung meron pa kayong alam na recipe na pwede natin gawin dito ng gamit ay cookies and cream cookies, please write it down in comment box below. Maraming salamat sa inyo lahat and bye!